Ayun, good morning guys. After a long, very long time, makakapaglaro ulit tayo. On the way tayo sa tennis court. Guys, by the way, this is Yomi. Kung bago ka sa channel ko, please hit subscribe and that notification bell beside it. Ayun, kailangan natin magpapawis kasi ilang araw na tayong hindi pinagpapawisan ng maayos. Kasi lagi tayo nasa opisina, lagi nakaupo at naka-aircon. Kailangan natin magpapawis ng konti. Tsaka, grabe, nakita ko yung picture, yung tsura ko sa salamin nung nasa bigutan ako. Grabe. Kailangan na talagang mag-adjust. Hindi, yare. Ayun, marami tayong gagawin this day. Kala ko wala na tayong gagawin, kundi mag-tennis lang at kung ano-ano gagawin. Yung pala, may agenda pa rin po si nanay. Papasama siya sa bangko mamaya. Ay! Uy, alamos. Gabi, kala ko nasira ako yung visor ko. Visor ng helmet. Akala ko nasira ako lang nga. Hindi ko may natanggal ko, tapos nahirapan ako ibalik. Tapos nagtutunugan siya pagka tinutulak ko. Uy! Uy, delikado yun. Nakita ko si Kuya Jamie, napakaaga niya may ginagawa. Lolo ko. Siya yung nagkabit nitong ko. Siya yung mag-ano nitong motor ko. Baga siya yung nag-maintain niya yun. Kung may tanong ako sa kanya, kung may magagawa ako sa kanya, isang mekaniko na pinapagawa ko, doon yung pinapagawaan ko. Naalala ko yung visor. Kala ko naputol ko. Kasi ang hirap niya ibalik. Tapos natanggal pa yung nut doon sa loob, nalaglag. Kala ko wala akong helmet ngayon. Kala ko lang naman. Ayun, buti naman na ibalik. Alright. Nag-text yung aking isang elder doon at sabi niya kompleto na daw sila. Actually, hindi naman siya tennis court talaga na cover court siya na minonboard sa yung pupuntahan ko. Cover court siya na minonboard sa tennis court. So, ang laro doon is by schedule. Currently, today is Tuesday. That schedule to that court is TTHS. So, yung TTHS na schedule ko is medyo pumabor sa amin ng konti. At ngayon, papunta na ako doon.
marami na pala bumabiyahing bus. Pagkakaalam ko is pinayagan na sila. Pinayagan na silang bumiyahe. And that is cool. Very cool. Ayun. Ayun, naiipit yung kilay ko. Hindi na ako sanay ng walang balak abasan. Pakiramdam ko na itutulak ang aking buong balat sa noo. Kapag change oil ako kahapon at ang ganda na ng takbo ng aking motor. We're on... Uy, ano to? We are now on Santo Rosario College. Christian College yata ito kung na magkakamali. Uy, shoutout sa mga nagbabayad sa Meralco. Napakahaba na kagad ng pila sa ganitong oras. Today is the time is 7:31. Haba na ng pila. Whoop, yeah, that's not a good sign. Minsan yung mga ganong hintuan, iniisip ko kung sino may mali pagka may tumama dun. Yung biglang humihinto ng ganon. Kasi kung may distansya ka, hindi ka tatama. Diba? Yun yung sa part ng jeep. Eh sa part ng motor, bakit ka biglang uminto nang hindi ka man lang umigil doon sa masign or kumukuha ng clearance or yung dahan-dahan kang babagal, yung full stop ka agad. That is the shoutout kay ate ha. Basi ko siya. Ayun. Diba? Bakit magtatama sa'yo kung tama yung paghinto mo? Yung mga bata. Diba? Isa lang eh. Diba? Yung mga ganong sitwasyon, mahirap balansin kung sino tama o mali. Kanya din siguro nag-aaway-aaway sila pagka ganyan. Kasi pareha silang may punto. Diba? Kung tama yung paghinto mo, di ka susuruin. Kung ang naman, bakit ka nakatutok? That is the bad sport. Wala yata maglalaro ngayon.
ko, wala yata player kayo. May player na? See? Ay, ako dito na sa tennis court. So guys, siguro babalikan ko na lang kayo mamaya. Pag pauwi na ako, as of na magte-tennis muna ako, ha? Yummies out. One eternity later. Ayun guys, natapos na ang ating oras para mag-tennis. Fortunately, talo tayo ng 2 set. Hindi tayo nanalo ngayon. Medyo off yata ang laro natin ngayon. Pero good game. Close fight. Pauwi na tayo ngayon dahil walang kasi ang way natin. It's by court. Alright. Medyo maingay motor natin ngayon. Medyo buhay ang kanyang tunog. Dahil palit tayo ng kanyang muffler. As of this moment, it's 10:21. After lunch, pupunta tayo ng bangko para magbayad ng mga obligasyon. Ayan, something good about that, blah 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 blah. Last day ng ating rest day for today. Kahapon, umabsent tayo para samahan ang aking nanay. Secondly, today is my rest day schedule or the forced leave schedule namin sa opisina. Schedule namin is ang pasok MWF lang. So today I have no work. So free ako. Madami tayong rest day for this day or this month yata ito. Good for 1 month yata ang aming schedule. Sana nga lang is medyo nga lang mababawasan yung day of work natin at mapapalitan ng forced leave. Ang alam ko, utang yun. Pero ganoon naman yata ngayon ang sistema ng bawat company. So, utos ng company, wala tayong magagawa. Sunod lang tayo and enjoy the rest day. Cornering. Sakto yung uwi natin. Naglaro tayo ng around 7. So mga 3 hours ang tinagal natin for 2 sets. Tapos nanood tayo, syempre. Nagpahinga ng saglit. Ano, more or less mga 2 hours yung nilaro natin. Alright.
gising. Okay, nagre-record. Kala ko hindi. Paggabi, inaayos ko yung helmet ko. Inaayos ko yung mga adhesive para mas madikit. Tapos naisipan ko tanggalin yung visor. Natakot talaga ako. Kala ko nabasag. Kung nabasag yung yari, wala akong visor ngayon. So, nilagyan ko ng LCD cleaner yung ano ko, isang solution yun na pang ano, pang monitor, pang LCD. Ginagamit ko sa salamin. Naisipan ko kanina na gabi dahil nakita ko siya. Kaya ikaw, okay naman, ang linaw nitong ano ko. Ang linaw na niya. Lino na ng looks ko dito. Hindi na siyang malabo. Wala na siyang acid mark. Alright. Alright, malapit na tayo sa bahay. At ang ganda ng ano ko, ng visor ko ngayon. Para ako di naka-visor. Clear na clear. Alright. Okay guys, nandito na ako sa bahay at oras na para tapusin ang video ito. So mamaya pupunta kami ng bangko. Uy, si Kuya Glenn. Kuya Glenn! Ay syempre. Ayan, tatapusin ko na video na to. Lagi tandaan, ride, enjoy ride, and ride safe. You always out.